Welcome sa unang episode ng Padjak Mechanics. Since ECQ ngayon, naisip ko na perfect opportunity na to para pakilala sa inyo sa segment ng channel na to. Pag-uusapan natin ang mga tips, science, at kung ano pa tungkol sa pagbabike. So, samahan niyo ako mga kapreno. Mga kapreno na lang kasi masyadong overrated yung kapadjak eh. Pero bago yun, bago tayo magsimula, I'll just dress for the occasion. Wait lang. Wait. Ay na nga guys. So, sa episode na to, pag-uusapan natin ang mga essentials sa pagra-ride COVID edition. Roll intro. What's down mga kapreno? Andito na nga tayo sa Padjak Mechanics at dito pag-uusapan natin ang mga bagay na magpapadali ng buhay mo sa mga ride. So, ika-classify natin sila sa tatlong categories: anti-COVID, essential, optional. Simulan na natin sa una nating essential, patch kit. So, kapag nabutasan ka ng gulong, nabutasan ka ng interior, kailangan mo ng pump at ng patch kit. Paano nga ba ginagamit itong mga to? Ito, pambomba. Kung sakaling nawala ng hangin yung flat mong gulong, kailangan mo ng pambomba, pambalik ng hangin. Ito naman, pangtapal. So, meron ka dalawang options eh. Either itong patch kit, o yung interior mismo. Mas maganda na rin na may interior ka kasi baka malaki yung butas sa interior mo. Dapat mo nang palitan. Kasi itong patch kit pang maliliit na butas na to eh. Bali, ang gagawin mo lang, hanapin mo yung boot sa gulong mo, tatapalan mo, tapos saka babalik mo, tapos bobombahan mo. Number 2. Number 2 sa mga essentials natin, tubig. So, kapag ka bumabiyahe ka, either papunta ka ng office o meron kayong long ride, kailangan mo ng tubig kasi it's very crucial na mag-hydrate ka, lalo na pag mainit ang panahon. Number 3 sa mga essentials natin, helmet. Hindi mo malalaman kung kailan delikado kasi maraming kamote talaga sa daan. Sinasabi ko sa inyo, maraming matitigas ang ulo sa daan. Kaya para safe, mag-helmet. Pinaka-importante sa lahat, kailangan may dala kang pera. So, hindi mo kailangan dalhin yung buong wallet mo. Ang ginagawa ko lang, nagdadala lang ako ng, let's say, 100s, 200s, 300s. Tapos dadalhin ko yung ATM ko. Kasi very important na hindi ka mawalan ng pera sa daan. Bakit? Paano kung napano ka? Paano kung nagutom ka o wala ka nang makain, walang pera yung kasama mo? Ikaw lang ang sasalo sa'yo. Pagka nasira yung bike mo, kailangan mo umuwi. Kailangan mo sumakay. Kaya dapat may pera ka. Last but not the least sa mga essentials natin, cellphone. So, importante na hindi ka mawalan ng komunikasyon sa friends mo, sa family mo. Kasi paano may nangyari sa'yo, kailangan may cellphone ka. Yan. Punta naman tayo sa second category natin. Optionals. Ano nga ba ang optionals? Ang optionals ay mga bagay na hindi mo naman kailangan dalhin pero makatulong sa mga ride mo. Let's say for example, number 1, sleeves. O kaya, damit na mayroong sleeves. So bakit? Takot umitim, sensitive ang balat, kailangan mag-sleeves. Skin cancer, isa sa mga dahilan. Tapos, ano pa? Sunburn. Optional. Kuminit yung GoPro sa pinagagawa ko. Number 2 na optional material. Wait lang. Shades. Bakit? Pagka umuulan, sasaluhin na tulad ng tubig na tatalsik sa mukha mo kung wala kang mudguard. Pag mahangin, hindi ka mapupuwing. Pag maaraw, hindi ka masisilaw. Shades. Optional. Number 3. Power bank. So, importante na hindi ka mawalan ng any means of communication sa mga kamag-anak mo, sa mga friends mo. Kapag nalobat ka, hindi ka nila makukontak. Hindi nila malaman kung ano nangyari sa'yo. So, importante yung number 3 na power bank, as well as cellphone. Last but not least, sa mga optionals natin, plastic. Anong purpose ito? Well, kung ikaw yung tao na hindi nagdadala ng wallet, pwede mo lagay yung pera dito, ATM. Lalo na pag umulan, kailangan mo ilagay lahat ng mga hindi dapat mabasa dito sa plastic na to para hindi masira, di ba? Safe ka. Always carry plastic. Dumako naman tayo sa third category natin, ang tinatawag nating COVID
or new normal. Unang-una, sa Marikina, importante na meron ka nito. Kahit uminom ka lang, pag may nahuhuli, baba mo lang yung mask mo, hulihin ka na. I don't know why that is, pero sobrang higpit na nila dito. Kahit yung mga tela na mask, yung mga neck sleeves na pwede mo itaas hanggang dito, yung ganong mask, hindi nila pinapayagan, inuuli na rin nila. So importante na meron kang mask na either surgical mask or yung mga ganitong mask. Yan, very safe, very safe. Be safe sa Marikina. Huwag kang inom hanggang di ka lumalapit sa Marikina. Joke lang. Lastly, no, sa ating COVID or new normal category, alcohol. Every time na humahawak ka sa mga bagay, every time na nagme-make contact ka sa tao, alcohol. Better safe than sorry, you know. Kasi pagka nahawakan ka ng COVID, pag nahawakan ka ng COVID, ilang buwan kang hindi makakapag-bike, say goodbye. You know, tsaka parang tulong na rin sa ating mga frontliners. Mga frontliners natin, nag-overtime ng 12 hours to 16 hours para lang pagserbisyohan tayo. Pero tayo, pasaway pa rin, matigas pa rin ang ulo. Kaya dapat, do your job. Diba? Para naman, matapos na to, diba? Para makapag-ride na tayo ng malayo, makapag-ride na tayo ng matagal. Please, let's do our end. Okay? Yun lang naman. Thank you sa panonood ng video na to. If you like this content, please consider subscribing. At kung meron pa kayong mga suggestions or mga other stuff na dapat nyong idagdag dito or kailangan idagdag dito, comment down below. Let us know at i-cover ko yun sa mga next videos. Ito mga to, hindi pa kasama yung mga attachments sa bikes. So, on our next episode ng Padjak Mechanics, maybe I'll cover that, you know. So yeah, thank you for watching. I hope you enjoyed this. I hope you learned something from this. And please, do your end. Stop spreading the virus. Peace out. So meron pa pala akong di na-cover, no? Isa sa mga essentials. It's called multi-tool. So itong tool na to, marami na siyang nasa arsenal niya. Meron na kayong Allen wrench, kayong flathead screw, screwdriver itself, tapos meron pang ibang multi-tool na merong tire lever or tire lever para maalis nyo yung mga gulong nyo kapag nabutasan kayo. So ito, importante ito kasi may instance na nagra-ride ako tapos natanggal lumog yung handlebar ko. Buti na lang meron ako nito kasi kung hindi na ako makakuwi siguro. Ayun, peace out.